Hey guys, welcome to my YouTube channel. This is Corp Bisaya. Ayan, nagbabalik na naman tayo mga kabista. So ngayon nga mga kabista, ka-out ko lang galing ng trabaho. So may pupuntahan po tayo dito sa Kuwait, yung bilihan ng isda nila. Baldi-balding isda at mura lang. So sa mga sa um, 160 per kilo na isda ay makakabili ka ng mga kabisdak. So ngayon mga kabisdak ay di ako makakatawid-tawid kasi daming mga sasakyan na dumadaan mabilis. So ingat tayo sa pagtawid sa pagbablog. Yan. So yan, nakatawid na tayo sa wakas. Ayan, so ngayon mga kabisdak ay lakad pa tayo kasi papunta tayo doon sa bilihan ng mga isda dito sa Kuwait. Ayan. Ito yan banda sa may Fahil. Ayan, malapit lang din sa titirahan ko. Ayan. So dito sa ito yun yung Alcott, kung makikita niyo yan, yung Alcott. Ayun. Saan yung Alcott? Ayan. So ngayon tawid ka lang ng kalsada ay mararating mo na yung lakad ka lang ng konti at mararating mo na yung fish market dito. Ayan. At ito naman mga kabisda, kung makita mo yan, ayan, Sultan yan, supermarket. Sultan supermarket yan dyan. Ayan. Ayan. So hindi tayo dadaan dyan kasi medyo crowded. So dito tayo daan sa likod. Ayan. Dito kasi ngayon ang klima kasi dito ngayon sa Kuwait, mga kabisdak, ay super lamig na talaga. Ayan. So halos mga tao dito nag-jacket kasi nga sobrang lamig na. At pag hindi ka na kasi nag-jacket, nabigyan ka talaga kasi dahil nga sa hangin. Sa hangin pa lang kasi mga kabisdak ay maano ka na, lamigin ka na. So dapat mag-jacket ka talaga. So ganun po ang klima ngayon sa Kuwait. So yan po yung mga fishing boat. Ayan. Ayan po yung mga fishing boat. Ayan. Kung baga sa atin ay sakayan, ang ginagamit dito po ay mga speedboat at mga high speed na mga boat. Ay nakikita yan, kabayan naghahanda ng kabayan, masri yata yan o ano pa yan. So naghahanda po siya ng malalambat na magalawid na naman. So ayan po yun. So dami yung mga kabisdak. So maganda ang nila dito kasi nga high speed yung mga ginagamit nila. Speedboat. Ayan. Yung mga gumagamit tayong ganito sa Pinas, sobrang parang mayaman ka na. Dito, itong speedboat ginagamit lang po nila pang fishing. Ayan. Prepare na po yung mga tao dito pupunta na sa dagat. So, yun. Ganda, kita mo, mga biswak, mayroon siyang tumatado kasi ito kita ko parang sasakyan, mayroong atras, mayroong bante. Maniubra na yung tao na dito. So, ganda dito mga kabisdak, high-tech yung mga gamit dito. So ready na yan po sila mga kabisdak na mangisda. Ayan po. Ayan, diba? Naghahanda sa mga lambat nila. Ayan. Mga kabisdak, kung makikita mo yung malaki parang kahoy, ayan, fishing boat din po yan mga kabisdak, pero malalaki. Yung fishing boat na yan. So iba ang forma din ng fishing boat nila dito. So mga kabisdak. Gumagalaw na siya kasi pupunta na yan sa
ano sa dagat doon sa pinaka kumbaga sa Lawod, sa Bisaya pa. Ayan, ayan, yung galaw na siya. Nakikita mo iba, kakaiba yung ano nila dito, yung fishing boat na yun, mga kapista. Ayan po, diba? Kita mo yan. So ang ganda dito mga kabista. Ganda, kakaiba yung fishing boat nila dito mga kabista. Yung mga maliliit lang, pagkaya ng mga sakayan dun sa atin, yung may mga katig, wala yan dito. Ang gamit nila yung mga speedboat na ano, Pues ya eso es la, mga kabista. Yan. So punta natin. Ito mga kabista. Tingnan natin kasi maniobra kasi yan yung ano na yan, yung barko na yan. Tingnan mo yung speedboat, ang bilis oh. Fishing boat nila. Diba? High-tech dito sa Kuwait. Yan. High-tech talaga ang mga gamit nila dito mga kabista. Saka dito sa Kuwait mga kabista ay mura lang talaga ang isda dito. Mura lang ang isda dito mga kabista sa Kuwait. Ayan. So ngayon kabista, nakakad na naman tayo. So makikita mo yun mga kabista. Ayan. Ayan yung Alcott Mall. Ayan. So tingnan natin ang beauty ng Kuwait. Ayan. Sa ganitong oras. Ang ganda, di ba? Ayan. So may mga yate din po mga kabista. Ayan, may mga yate yan. Malalaki po. So tayo hanggat makakarating tayo doon sa fish market, yung bilihan ng isda mga kabista. Ayan. So dito na po tayo mga kabista. Papasok tayo mga kabista. Ayan. So dito na tayo mga kabista. Kita mga kabista. So, maraming isda. So, kung makita mo mga isda, ang lalaki ng isda. Ayan. Kita mo yan. Yung iba dito, ang isda ito, lapu-lapu. So, masarap mamili mga kabista. May mga crabs din po mga kabista. Kita mo yan. May mga crabs. At mayroon din pong gusto ko ito. Isda nito, ang laki o. Crabs. Ayan. So, iba-iba mga kabista. Ang kilo ito, salmon po. Ay, kuya, kabista. Pagkano kilo dito, kuya? Salmon? 5 KD? Itong shrimp? 2 KD? Itong mga isda na to, kuya, ito tilapia to, di ba? Yan, marami to sa Pilipinas, mga kabista. Ito, kuya, ano to? Dalagang bukid, tapos parehas. Parehas dalagang bukid to. And si Kuya Pilipino din. Pilipino din yun mga kabisda. Si Kuya Pilipino din yun. So, ito yung mga paninda niya mga kabisda. Yan. Yung mga malalaman na isda ito. Mamahalin. Sabi niya, pilo daw ang silo nito. Meron po silang tulingan. Masarap ito pang sumba. Hindi lang dito mga kabisdak, marami pa. Mayroon pa dito sa kabila. So halos itong mga tulingan ng ano. What is this? Laplap ulu. Laplap? Laplap? Eh, How much? all one and a half. Ha? How much? One and a half. 1 and a half? 1 KD only? Ah, racing. Sweet. Eh, here like this. Huh? How much? 1 KD? No, 750? Eh. Ha? Okay.
Ayan, binili ko yung isang balot na lapu-lapu. Ulo ng lapu-lapu. Lapu-lapu, ulo? Lapu-lapu. Just wait lang mga kabisdak ha. Kasi magbabayad tayo. So mga kabisdak, yun, nandito po tayo sa loob nitong fish market na to. So makikita mo yun dun sa likod mga kabisdak. Ayan, mga bilihan po yan ng mga isda. Ayan, so halos po itong mga isda talaga nandito mga kabisdak. Ayan. So iba-ibang tao nandito kasi bumibili kasi mura lang kasi mga kabisdak. Nakakabili ka lang ng minsan nakakatawad ka pa ng 160, minsan mababa pa nun. At makikita mo yan sa likod. Ayan. Isda po yan, malaki, iba-iba po yan mga kabisdak. So, yan po. From India, India. India. From India. Yes, salesman. Fish market, aywa. Fish market, Umarli. What is this? Umarli. Umarli. Tandigi. This one, Tandigi. Pisugu. Bulti. Tilapia. Tilapia. Okay, tilapia. This one, tuna. This tuna. This is warbuta. Buta. Okay, next, yeah. Okay, yes. Okay, asasa. Asasa hada. Asasa. How much? 1.5 sir. 1.5? ये 70 किलो 170. ये 70 किलो और मनन्या उसी बिगा उसी Okay. बिग Sit, may pa po. tamban Malaki. hey Tamban, may tamban. Hey. Alam niya,
mga kabisdak, kung ano yung mga isda sa Pilipinas. Sudah-sudah aku mahal. Nasa itong Yeah, shop niya mga kabisdak dito po sa ano sa Souk Alcott dito sa Pahil, Kuwait. Ayan, kung gusto niyo bumili ng isda, hanapin niyo lang po itong Octopus, octopus. octopus. Ayan. Octopus. Nahulog. Okay, octopus. So, Okay, octopus. kung gusto nyo bumili mga kabisdak, hanapin nyo po si Kuya Indiano. Ayan. And so mga kabisdak, ingatan niya, salamat. Pag marunong siyang magsalita ng Filipino language mga kabisdak. So, sana makikita ko na ang nasa loob mga kabisdak. So mga kabisdak, tapos na po tayong bumili ng isda. At naikot ko na rin po kayo dito sa bilihan ng isda mga kabisdak. So pauwi na tayo. Ayan, so makikita mo marami pa rin na bumibili, marami pa rin isda sila. Ayan mga kabisdak. So sana ay pa-enjoy kayo sa pagbablog ko mga kabisdak. Ayan, dito po sa Souk Alcott sa fish market na to mga kabisdak. Ayan, so andito na po ako sa labas, so dito na lang po ako rin mga kabisdak at hindi na ako magtatagal kasi ay medyo madilim-dilim na. At sa mga hindi pa pala nakasubscribe sa akin, paki-subscribe naman po ako at paki-share yung videos ko at paki-like na lang din po. And salamat at God bless.